season. You see, all the Christmas decor here is available in Iloilo City, located in Ongka, Padilla, along the diversion road, crossing to overpass. Good evening to all Ilonggos, and we are here at the Christmas decoration, and as all you know, this decor is from Pampanga, and interviewin natin po si Kuya or si Sir kung magkano yung mga decoration niya para alam naman ng mga Ilonggo kung magkano yung i-ready nilang pera para makapagbili dito. Ang gabi po. Sir, taga saan po kayo? San Fernando, Pampanga. Ay nako, welcome to Iloilo, City of Love. Sir, kailan pa po kayo dito? August. August pa lang. August, September. Itong taon na yan. Ay, okay. So talagang nirentahan nyo itong pwesto. Sir, mga ilang piraso na mga decoration yung dinala nyo from Pampanga? Marami po, ma'am. Dito nyo na ba ito ginawa or doon mismo? Yung kapis, dito po yung ginawa namin. Doon na? Talaga? Opo. So, pero yung bakal po, yung bakal? Yung mga bakal po, dito na lang ginawa. Okay. Sige. Sir, pwede mo ba akong ma-tour? Tapos ituro natin kung itong parol na to magkano ba ito at itong ganito magkano. Pwede po, sir? Pwede? Opo. Sige. Ito. Magkano ito? Ranger na po ito. Ranger. Magkano po? 5,000 po. 5,000. Okay. Mga Ilonggo, ready? 5,000. The Ranger. Pero ang haba-haba. Ang ganda. Apat Apat na na Ranger. Ranger daw, sabi ni sir. Sir, ito sir. Dito sir. Ito po. Itong ano bang tawag dito? Paris. Yung Paris, France na decoration. Magkano si Paris, France? 35,000 po. 5,000 po. 35. Opo. Ladies and gentlemen, huwag kayong magkamali. 35,000 po ito. Kasi ito, Paris, France, hirap pa yan itong gawain. Ilang height po niyan? 5 meters? 12 meters. 12 meter. 12 feet. 12 feet. Itong medyo maliit-liit na konti, sir. Magkano ito, sir? 10,000. 10,000 daw sabi ni sir. Pero kung madami, sir, pwedeng may discount. Okay. So, bili na kayong isang dosina nito, mga Ilonggo, para at least si sir umuwi na ng Pampanga. Ang dami ng Ito, sir, magkano ito, mga ganito? Ha? 3,500 Rising Star. Ito mga jingle bells na to dito. 3,000 pero isa lang or lahat na yan? 5 piraso. So ito dito 5 piraso, 3,000. Ito namang anong tawag dito? 9,000 isang piraso. Ranger na 3D. Isa is 9,000. Isa dito is 9,000 kasi 3D po ito, 3D na Ranger. Okay, doon tayo sa taas. Sige, pasok tayo sa taas. Sige po. Ito tour tayo ni sir sa mga binibenta niya dito kasi Pampangan, taga Pampanga pa pala sila. Sige po, itong magandang ito. Magkano ito? Ito sir, 6,500. Ang ganda Medium size. Medium size. Itong flower. Pareho din. Magkano ba ulit, sir? 6,500. Hindi. Wag nyo nang sir, kasi ang hirap naman gawain ito. Sobrang hirap. So dito lahat ito mga 6,500 na. 5,000 itong sa baba. Ito mga tagpa 5,000. Ito yung mga maliliit na to is 2,000. Ayan. Huwag nyo nang i-discount si sir kasi alam nyo naman mahal yung pamasahe from Pampanga. Ayan, ang gaganda. So yung mga malalaki sir, magkano doon? 7. Mga palangga, 7 ha? 7,000. Okay. Loves, ano tawag sir? Lance? Large. Okay. Kasi ito pala mga large is 7,000. Itong medium is 6,500. Itong small 5,000. Itong extra small 2,000. Mini small. So 220 volts po sila lahat. Ayan, 220 volts. At pwede din yung mga, for example sir, yung mga customer pwedeng magpa-design ng sarili nilang design, pwede din po? Pwede po.
So anytime na pupunta sila dito, pwede na silang makabili kasi ang dami ka ng available, di ba sir? So hanggang kailan ka dito? Hanggang December po. Hanggang December, katapusan, hanggang New Year, ganun? Bago magsigaw gabi. Ah, yung simbang gabi is 16. So mga December 14, 15, uwi ka na. Ay, pero yung ito, dadalhin mo ulit o iuwi mo? Kung mayroon bang maiwan. Oo na, magbabantay. Maiwan na lang. Oo, no, Maganda oo. ulit. Oo nga. Bakit sir, hindi mo dala pamilya mo dito? Hindi? Okay. Sir, secret lang natin. Magkano ba renta mo dito sa pwesto mo? Di ba, yung boss namin yung gagawin. Ah, yung boss mo. So, ikaw yung manager. Yung may owner pa talaga. Hayaan mo na. So, kamusta po kamusta po ang impression nyo ng Iloilo? Maganda naman po. Okay naman ba dito? Okay. Nag-enjoy ba kayo? Oo, hindi naman. So, ilan kayo dito ng mga taga Pampanga? 6. 6 kayo. So, ikaw talaga yung talagang head. Pero bago festival sa kasila. So saan yung pwesto nyo? Sa town proper ng Santa Barbara? Tapos ito, dalawang pwesto lang. Opo, dalawang festival. Okay, good luck sir. Congratulations. Ano ko to sa vlog ko sir para at least ma-promote ko yung pwesto mo at saka yung mga taga Iloilo bibili sa'yo. Okay sir, thank you. Dito sa taas, meron pa silang ginagawa na super laki, super big size na tela, made of tela, pero ang ganda. So, 12,000 daw ito. Kung bibili nyo ito ng madami, by example, bibili kayo 3, 2, may discount yan, syempre. Ganda-ganda, oh. Wow, ito pa yung iba. Ayan. Nag-enjoy ako dito sa pwesto ni sir. Ang dami mga decoration. Ayan, December na tuloy kahit na bare month pa lang. So first time nyo pa lang ba sir dito sa Iloilo? Okay. Oh, sige, tanong ko rin sa kasama mo. Nyo din ha, baka makakita ka ng girlfriend dito na Ilongga. May girlfriend wala? Wala po. Okay. Ito, kamusta ang impression mo ng Iloilo City? Yes naman po. Pero nakapaglibot ka na ba? Hindi masyado. Dyan, malapit lang yung SM City. Yung SM City na malaki. Tapos dyan din, doon pa, may 3 mall doon. Doon papunta. So, pag mag-day off ka, maglibot-libot ka rin. Sige, welcome to Iloilo. Uy, baka may shoutout ka sa Pampanga. Wala. Wala na, wala. Anong pangalan mo? Jerome po. Oh, ayan si Jerome, mga Ilongga. Puntahan nyo dito sa may pagliko nyo ng Sambag, Barangay Sambag. Dito talaga yung papuntang Ungka, yung pwesto nila. Thank you, Jerome. Punta na po kayo dito kasi ang dami kayong mapagpilian mula Paris, France na decoration hanggang reindeer, hanggang parol, hanggang lantern, whatever you like. Ang daming mapagpilian. Pera lang po ang kailangan. Kailangan i-prepare nyo lang po ang pera. Pwede po kayong makapagtawad. Kasi sabi ni sir, the more you buy, the more discount. Oh, di ba ang ganda? Ang saya-saya. Sige po, see you here sa Sambagharo or going to Ungka, Pavia. Habang pumipili ako ng mga design dito kagabi, merong customer na pareho ko ring Ilongga. Bit-bit niya yung aso niya at syempre pati aso na excite sa mga decoration dito. Kaya tumahol na sobrang ingay. Kaya hindi ko naman masabi na doggy, pa-cute muna, wag kang maingay. Kasi very happy yung Dugi na tumingin-tingin sa mga Christmas decor, sa mga Christmas light. Kaya hinayaan ko na muna si Doggy kasi nag-i-enjoy na rin yung aso. Kaya tayo muna yung sasalita para mag-enjoy kayo dito, okay? May alam na pala ako kung anong gagawin nyo sa mga parol or Christmas light or whatever na decoration. Pwede nyo pala itong igawing gift sa mga friends nyo, relative, yung nanay mo, bilhan mo para gumanda ang bahay mo, or ibigay mo doon sa sa school. Ilagay ng school doon sa entrance ng kanilang gate or ilagay nila sa office. Ang gandang idea ito para sa mga gift. Oo. Mag 5,000, mag-ambag-ambag kayo. May bigay nyo na sa retired teacher mo or sa pinakapaborito mong nanay. Hello mga kapwa ko Ilonggo. Thank you for watching and that's it for today. This is a very beautiful Christmas decor here in Ongka, Pavia, Iloilo City. So,
why not drop by here and buy 1 or 2 and otherwise 12 decoration para umuwi na itong taga Pampanga at tulungan natin yung mga foreigner na mga bakasyonista natin dito sa Iloilo na taga Pampanga. So, thank you sa mga Ilonggo. Salamat. Just drop by here at bumili. Ito po ay 12,000. Ayan, ang ganda-ganda, di ba? Okay, that's all for today. Bye-bye. Hope I will see you on my next vlog. And that's it for today, mga langga. Very beautiful, very attractive, and very amazing na mga decoration for Christmas. So, don't miss one. Please buy here kay Manong para at least makabenta din sila. At hindi kayo hindi kayo malulugi kasi ang gaganda ng mga design at ang gagara. Ayan, oh, super gaganda. So, why not buy kahit na isa man lang? So, okay? Okay, bye-bye! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dancing through the snow in a one-horse open sleigh. And the bells will go roving all the way. Bells and bells ring, very bright. What fun is them to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.